Yun. Hello guys. So ngayon ako nakapag-upload. Video ko dahil natamad ako. Oh my god. So ngayon, nandito tayo sa Brookhaven. Malag talaga ako pag nagre-record ako. Oh my god. So, ang mga kasama ko is si Melin. Salta ka. Hello. Tama hello. Hello. Ito si Tito Simon. Mag-hello ka. Hello. So, yun yung mga kasama ko sa Brookhaven. So, kaya lang, wala sila dito. Kasi, nandun sila sa may di nila ako sama. Salbahe sila. Na-joke lang. Hindi nila ako sinasamahan. So, by the way, magte-teleport na lang tayo. Kung nasaan yung bahay nila. Ito, nakita ko na. Oh my god. Sarado ba yung pinto? Oh my god. Joke lang. Buksan mo na lang yung, hoy, i-roommate mo kami. Wait lang, gano'n ko. Oh my god, oh my god, oh my god. Baka malilip ka. Huwag kayo magsigalawan. Ay, as inaasar na. Oh my god. Ay, ako po yung character ko, by the way. Tagal ko sa lamig ko, by the way. Oh my god. Oh my god. Okay. So, Pili, bukas mong daw. So, by the way, na na tayo, kaya na-roommate na tayo. Pasok na dito. Maglalagay ako ng kotse, by the way, kasi kailangan natin pag aalis. So, good. Ay, mag-bis kayo, mag-aaras tayo, magpapakuli ako ng buhok. Wait lang. So, by the way, ayun, Ako ito magdadrive. yung kotse ko. Tapos, aalis na din kami. Oh my god. Wait lang. Diba, nakasara ba si Melin? Oo. Yan. So, by the way, kailangan nakasara ba yung pinto? Mm-mm. Tapos yung garage. Yung yung parkingan ng kotse. Nakasara? Mm-mm. Okay. By the way, hindi ko... Kulay lang ako ng buhok. Okay. Maylin, ako magdadrive, umalis na tayo. Oy! Hindi, mag-ano lang kami, magmimili lang kami, bibili lang kami. Maylin na. Maylin, bumili na tayo ng grocery. Maylin, Oy. bumaba ka dyan. Nandito lang kami. Bilhin, Ako, tara. driver nyo. Natawa ka. Ang okay ko, guys. Oh my god. So, by the way, Papulis tong car natin. hindi. Papulis, may ilaw eh. Eh, ano mo, umiilaw lang naman. By the way, oh my god. So, ang okay ko na, guys. So, ngayon, pupunta kami sa may kainan. Dito sa may tabi ng grocery. Ako na magdadrive. Alis ka. Alis. Simon, hoy! Balay, nako. My God. Bakit nababalian ng, Yari dito pa ikuti. bakit wait lang, hindi pa ako nakasakay. Grabe ka. Oh my God, tara na. Isa mo, uwi na tayo. Hindi, kakain tayo. Ililibre ko kayo. Trabaho. Di mag-apply ka. Ano kaya? Wait lang, Grocery store. O bodyguard. Bodyguard na lang. Ang pangit naman ng bodyguard na naisip mo. Tara na. Bodyguard na ako. Binangga pa yung kotse. Bilhin, tara na. Bodyguard niyo ako. Dito, akyat. Dito lang ako sa baba. Oh my God, bakit nakasara? Hala, oh my God. Wala tayong kainan. Oh my God, sino nagsara na to? Oh my God. Oh my God. By the way, Ako yung bodyguard. Dapat ako yung nagdadrive. tara na. Iniwanan nyo ako, mga salbahe. Oh, hindi. Huwag sumakay. Ako ang magdadrive. By the way, ayun, sakay na ako. Kasi, napapagod na ako. Nasa likod na ako. Katabi ko si Millie. Magsalita ka. Hello. Hello. Nahihiya siya sa vlog dito. Oh my God. And then, ayan yung mukha ng pinsan ko. Si Tito Amon. Masaya siya dahil siya yung nakapag-drive. And then, ayan yung mukha ni Millie. Naka-makeup pa talaga. Oh my God. Binangga. Yan. So, by the way, tara na, Millie. Baba na. Sa Brook Dinner. Anong Brook Dinner? Ay na, Brook Dinner. Brooks? Oh my God. Pipili na. Bodyguard lang ako. Dito lang ako. So, ayan guys. Huwag kayo maingay.
So, ayun, by the way, dito lang kami nag-aalmusal. Uy, Mili, naganda post mo kahit ang pangit ng damit mo. Mukhang panlalaki. Iba, may buhok mo, Milin. Okay, napapalitan natin. Tapos tatanggal natin nasa ulo mo. Kaya, siya yung nagko-control ng cellphone dahil kinuha ko muna at papalitan natin ng damit kasi ang Bodyguard pangit. ako. Ala, nahuli ko siya. Magiging driver na nga lang ako. Okay, driver ng mga ano. Okay, So, maging ayun, criminal ako. guys. Ako po yung nagko-control ng isang cellphone kasi yung isang cellphone nasa isang babae. Oh my God. Puro black tayo dapat yung damit ha. Ayoko ng kulay. Diba? Sa akin, kulay black na yakin. Ayun. May kulay white nga lang. Ang sexy naman ni Millie. Sana all. Yung kapalitan natin. Yung nagdadamit si Millie na sexy. Because bata pa siya. Magod. Okay na. Driver mo. Wait lang, papalitan kita. So, ayun, siya muna yung makikita nyo sa may, di ba, siya muna yung magko-control, hindi nyo siya makikita kasi, ano good, nag-ano siya. By the way, ayun, na hindi ko mahanap mo. Pili, wait lang, maglilib lang, tatanggalin ko yung nasa ulo mo. Pwede mo i-reset yan. Ay, ano, tanggalin mo dyan. Pwede mo tanggalin dyan sa may ano. Dito, oh. At dito. Ayaw nga pala. Dito dyan. Matatanggal, oh. Gusto mo pindot ko Ito. Yan. Punta rito. Yan. Ayun mo yan, oh. Ayun, wait lang, Naghihintay na yung driver niya dito. Eh di, huwag ka na maging driver kung naghihintay ka. Oh my God. Oh my God. Nahawa na din ko yung mga pinagsasabi sa umagod ko. Anong gusto mong kulay ng mga buhok dito? Anong gusto mong kulay dyan? Sa tatlong yan. Yan guys, nagpalit na kami. Binalbag yung cellphone ko. Oh my God. Tapos ayun, grabe siya diba? Oh my God. Nasaan kayo? Oh my God, niligaw ako ni Milin. Oh my God. Oh my Punta ka lang God. dito sa Brooks Dinner. Okay. By the way, ayun. So, battery na ako, kaya pahiram mo kami charger, Simon. Nandito sa labas. Okay, so kukunin ko lang. Oh my God. Kayo muna mag-control. Ala, sino itong babae sumakay sa kotse Ako! ko? Ako yan! Ay, ko ba yan? Nagba kasi tsura mo eh. Uy, ka lang. Pili naman. So, ayun na nga guys. Oh my God. Kasi cellphone ko. Oh my God. Umusot kayo doon. Oh my God. So, para na tayong okay. Para tayong mga tangal. Oh my God. Oh my God. Paano natin? Oh my God. Mukha na natin. Oh my na God. ako. Umusot kayo! Hoy, usod! Umusod ako. Ayun. Sa bayan. Umusot ka pati sa side mo. Pupunta na kami dyan. Okay. Oh my God. Oh my God. Nandito ako. Kung saan yung bahay. Dito pala. By the way, papalit na tayo ng met. Bubuksan ko ba pinto dyan? Hindi ko pa makapasok. Kasi ang gagawin na namin ngayon, gagawin ngayon ay yung pambahay. Buksan mo yung pinto, Zay. Di mo pala isinarado. Sabi mo isinarado may pinto. Sinigado ko yung ano. Baka nabuksan ko lang. Yun, punta na ako sa kwarto ko sa itaas. Si Merlin, bakit ganyan yung buhok mo? Yaman na sana para ano dito. Ayaw, magpapalit na kami, Lin. Ako muna magliligo. Ikaw pala maligo, ikaw mag-shower, ako magbabatap. Doon ka, yan. Magbabatap ako eh. Bago na yung pasok nito. Ayan, okay na. And then, oh my God. So ngayon, magbabat na tayo. Ang magka natin. Oh my God. Kailangan yung brown. Right, brown. Alam ko, may nakita. Yung ano maging body, yung ano maging driver.
Palit na ako ng pambahay. Ay, kulay blue pala. Blue. Blue na nga yung kulay ng damit natin, ah. Oh my God. Magod. So, ayun. Kala mo mag-i-school. Magod. Oh my God. Laka. Bakit? Kala ko nag-iba yung tsura ng aking mukha. Ito yung mga blue. Naging pambabae yung mukha eh. Bilin, humanap ka ng kulay blue, ah. Tingnan mo akong kulay blue yun. Naghahanap pa siya. Okay. Huwag yung panlalaki, umagod ka. Kababae mong tao. Panlalaki pinipili mo. Pambahay ko lang to. Hindi ako alis. Nagko-computer lang, magro-roblox lang ako. Hindi. Okay. Roblox lang po ako. Nasaan yung Roblox dito? Yung computer ko, kayo na gumagamit, ah. I'm good. Nasaan yung Roblox? Yun, yung Roblox. No, ayun. Bayin ko lang yung aking page. O ay napapangitan na sa aking page. Ako man, papalitan ko na base ko kasi matagal na ito yung mukha ko. By the way, ano pala kami dito? Ano lang kami dito, pool. Mahirap lang po kami sa may Roblox. Wala din naman po kami mayaman yung madaming mga Robux. Diba, ano? Poor lang po kami dito. Mali pala pinuntahan ko. Dahil mo nagsasabi pong mayaman kami, no. Poor lang po kami sa Roblox. Mukha lang po yun. Ganyan po yung mukha ko. Inaantok po kasi ko. Sabog po kasi ko. So, ayun, umagod. Swimming ako. Baga kayo, swimming ako. Saka mag-swimming. Sa labas ng bahay? Dito sa ano? Sa labas ng bahay. Okay. Dito sa Pupunta tayo sa kanila kasi iniwan nila ako sa loob ng bahay. Oh my God. Ito yung ano natin. Paborito ko yung kulay. Oh my God. Ito. Ito na lang. Ito na babagay sa akin. I don't know kung bagay sa akin or mukha akong nanay. Ayan, ito. Ayan na lang guys. Tapos palitan na lang natin yung ating mukha. At yung basta ayun mukha na tayong tapos maganda tayo. Kailangan yan maganda para may tanggal yung buhok. naman tayo, magkaganda naman tayo, So, by the way, ayun, papalitan ko lang, guys, yung ko. At gusto ko mag-sombrero. Sa OPET ko ngayon, OOTD kasi ko ngayon ay simple. Pang picture. And then, pagka ko ng damit, kung ano ibabagay sa may aking damit. Ay, sa aking buhok pala. Meron kayo nag-ML. Pamangkin ko po yun ay pinsan. Nag-ML po. Kogs, diba kung nag-ML? Ito, sasarada ko dito. Saan kang, straight? Nasa bahay mo, mag-uwi. Ganda na ang skin ni Milin. Patingnan ako. May skincare. Skincare. Yan, tatabo ko daw mo. Galing. Patingnan ako. May skincare. Uy, bakit naman kasi mayaman? Saan mo nakuha yung kwintas? Yung skincare. Ayun o. Sa damit lang yata yan. Siguro. Baka sticker lang yan. May sticker si Milin eh. Kaya may gano'n. By the way, dapat kasi wala akong sapatos. Yung kwarto ko nadudumihan eh. Macho ah. Ako, ganito lang.
Sa kanya, walang gawin kong pambabae yung short nito para kunyari naka-boxer. Galing niya. Umusod pa kayo, abay wala na akong space eh. Makit yung mukha ko. Ay naman kasi ayaw isarado ng maayos eh. Yan. So ngayon is, mag-swimming kami, aalis kami ng bahay kasi doon tayo magbi-vacation kahit gabi na para maaga. Yun. Aalis lang kami, oh my God. So, magpapalit tayo ng ating damit. Yung maganda, para maganda tayo. Gusto kong maging maganda man lang kahit ngayon. Man lang, okay? Kaya sa mga nag-judge siya dyan, oh my God. Oh my God, agad. So, ngayon, ito lang yung video for today's video. Ito lang yung video. Ganito lang yung video ngayon. So, don't forget to like, subscribe. Bye-bye. Oh my God. Magud.